What is up guys, this is Motowolf and ngayon mayroon tayong bagong unboxing dahil nasira ang aking cellphone holder. Ito ay Motowolf version 3. Nabili ko to sa Shopee and syempre may discount, 350 pesos ko lang siya something nabili, which is makikita nyo sa marketplace sa Facebook or sa mga seller. Usually ang presyo ay 450 to 650 yung may charger. Ayun, ganun pa rin yung body or yung build quality na itong Motowolf version 3, gaya ng other version nya is alloy, hard alloy naman. So walang ibang kulay ito, puro black lang. Tapos ito yung charger, plastic body, ball joint. So yan lang screw, isa lang yung pinipihit sa kanya. Ito yung laman ng box, kompleto na siya, may tools and nuts and dalawang bracket. So ito yung mismong cellphone holder, kung mapapansin nyo all alloy siya. And ayun nga, diba kadalasan naman dapat wala tong hiwa para masabing original yung Motowolf mo. Tapos ito naman yung bracket. So dalawa yung kasama niya sa package, isang small at big. Pwede na lang sa paggagamitan yung handlebar. Yung sa akin, yung ginamit ko is yung maliit lang kasi sa bracket ko lang siya ikakabit. Maniit lang kasi to, kaya yung small lang ginamit ko. And ayoko mag side mirror type kasi pag na-send lang, ayun na nga, baka madali. So yan, gagamitan natin ng 10mm. So easy lang naman yan ikabit, kaya hindi ko na pinakita yung pag-install. So ito na lang tayo sa pagka-install. And meron akong tips na i-share sa inyo, mga hindi sinabi ng ibang napanood nyo dito. So yan nga yung kinagandahan ng version 3, no? Pwede mong ikutin ng 360. Pwede mo itaas, pwede mo ibaba. So ito yung charger. Hindi ko muna kinabit kasi wala pa akong time, and yun, medyo mahaba-habang kakalasan kasi yan, kaya hindi ko muna kinabit. Hindi ko rin naman kasi kailangan. Pag may long ride siguro pwede. So pinakita ko na lang yung loob. Syempre dapat waterproof. So yan, tatabi ko muna to. And ito yung sinasabi kong tips sa inyo pag naka version 3 kayo, sa mga may issue na lumuluwag or umiikot yung kanilang cellphone dito kasi lumuluwag daw agad. So ito kasi yung problem dyan, mga bro. Nasanay kasi tayo sa version 2 na pwede nyong pihitin yung or i-rotate yung holder kapag gusto nyo, pero dito kasi sa version 3, eto, zoom ko kapag pinihit nyo kasi yan, yung bolt lang yung lumuluwag, hindi yung mismong nasa clamp. Kita nyo ba yan? Hindi umiikot yung nasa baba. May bolt kasi yan sa gitna or sa loob. So yun yung nagiging cause kung bakit umiikot. Pero pwede nyo higpitan yung loob. So kailangan pag i-rotate mo yan, kailangan higpitan mo ulit dun sa gitna, dalawa sa clip na bracket. O yan, saglit lang naman yun lang. Huwag yung pipiliting ikot siya ng ganyan kapag mahigpit na. Okay, testing natin to, nakalog pa. Ano
nga ba natin masasabi maalog to? Siguro mag-video o no? Video tayo. So re-record natin yung video niyan para malaman natin kung shaky ba siya. So later on i-insert ko to sa video. So ayan, pag nasa smooth surface, left, right, naman, depende sa sprocket mo, bigyan mo vibrate yung handle. Tayo naglubak. Nagulat ng lubak. Kita yung speedometer para makita nyo mag-vibrate siya sa ganong speed, diba? Wait lang, namitid tayo. Max kayo sa akin pwede naman mag-park dito. Okay, again dito ang adjustment. Hindi yata kaya. Pag winide ko to pwede, kaso medyo malabo. So let's try. Pag wide, so ayan siya. Pag wide, try natin to. Ganun setup. Yan. So medyo malabo yung camera niya kasi ultra wide lang yan. Makita niyo yung vibration niya. Ma-vibrate ka siya sa hindi naman ako maka high speed dito eh. City driving siyempre.
open na siya. Tingnan natin. Ano ba install niya dito? Yun, kita ko na. Sarado pa. Sarado pa siya. Bagay, maaga pa yung para magbukas ng military shop. Wait lang. Pwede yun, pwede yun. Tayin ko na yung camera ko dito, baka mahablot. Gilid lang muna tayo. Natin yan. Sana mga masyadong nakakapit sa buhay. Okay. Dito. Kalim natin ito. Tingnan natin. Tutuwa ako dito eh. Yan. Yan yung main camera. Try natin sa ultra wide. Ultra wide. Okay, ganyan tayo. Pag ultra wide ito. Kita pa ba? Ultra wide. Na ultra wide, no? Gilid. Oh, yeah. Yun. So overall, kung naghahanap ka ng bagong cellphone holder or kino-consider mo tong Motowolf, so wag ka na magdalawang isip. Goods na goods to mga boss, and I hope na magtagal sa akin to dahil mukha naman siyang matibay. Thank you, and don't forget to click like, share, and subscribe.